mag-trip tayo ngayon mga kapatid sa YouTube. Tingnan natin yung magandang daan dito sa punta sa Blue Heaven Resort. Yan ang magandang tao dito. Magandang view. Dami na pala rin mga ano, no? Siguro yung banda ron sa dulo, yun ang malalim, no?
Ayun ako ng Blue Heaven na yan. Kay Vice. Oo, kay Vice. Diba, kay Vice. Pag mayaman ka, politiko ka rito, no? Kanino to? Kay Vice. Ha? Oh. Wala pa balik ng po. Ano naman, ba't wala pa? Pot! Wala pa ang harvest? Wala pa yung harvest? Anong oras na? Sabi, alas 5. Pero may harvest JPM. Papasok kami Pasok kami. ng isda. Nakita ka na, Lakay. Naka-YouTube ka. Lakay! Naka-YouTube ka. Labas.